at ang nagdurusa dahil sa sakit na ito. Pagalingin mo sila at bigyan ng maputing kalusugan. Pukawin mo ang aming kalooban upang maging handa kaming tulungan ang mga may sakit at nangangailangan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo anak mo na nabubuhay at nagaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Mahal naming Birhen Maria, mapag-ampon sa mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Oras natin alas 11:08. Mahirap ba maging Grab driver? Graduate po ako ng K-12. Qualified ba ako para maging call center agent? Meron bang insurance ang mga angkas driver at passenger nito? Usapang Trabaho. Sasagutin ang pagdapak sa inyong mga tumpag na tanong. Usapang Trabaho. Isang programa na ang sentro ng diskusyon ay ang iba't ibang propesyon. Malayo man kayo sa kanilang katayuan, pero meron kang matututunan sa Usapang Trabaho. At kung ikaw ay naghahanap ng trabaho, ito ang programang swak na swak para sa iyo. Dahil may mga job openings mula domestic hanggang abroad, ang ibabahagi namin sa inyo. Usapang Trabaho. Kasamang masipag sa pagbibigay ng trabaho, Boss Ramcy Tirona. Usapang Trabaho. Basta trabaho, tutog na. Araw-araw. Sa unang-una, nag-iisa at tunay na gabay sa hanap buhay. DZXL 558 Radyo Trabaho. Araw ng Miyerkules, June 2, 2021. Welcome sa ating programa ngayong araw na ito. At syempre, para simulan ng ating programa, eto na, Business as Usual. Sa bagong panahon, patok pa rin ang Pinoy. Tuloy ang buhay, diretso ang hanap buhay. Kaya naman, inihahandog ng inyong DZXL Radyo Trabaho ang bagong programa sa balat ng radyo. DZXL Business as Usual. Ating kilalanin ang mga nagsulputang mga negosyo ngayong new normal. Ang hamon sa pagsisimula mula sa maliit hanggang maging big time. Alamin ang bagong patok na business ni Juan sa DZXL Business as Usual. Welcome to our program, 11:10 ang oras natin mga kasama. Ako po ang inyong lingkod, Radyoman Ramcy Tirona. At welcome sa Business as Usual, kung saan tayo po ay nakikipagkwentuhan sa iba't ibang mga business owners. At kani-kanila, at dito rin natin malalaman kung ano ang kani-kanilang mga produkto. Kagaya na lang nito suot ko. Diba, Kuya Glenny? Itong suot ko from Art Bros. Diba? Isa sa mga nakapanayam natin. And of course, right now, syempre, ang pag-uusapan natin ay pagkain. At syempre, pagdating sa handaan, ano ba number 1 na hinahanap ninyo? Ikaw, Kuya Erwin, ano unang hinahanap mo? Pag may handaan. Kunyari, piyesta. Ano? Ano unang hinahanap mo? Prutas. Ikaw, Juju, sa handaan, ano unang hinahanap mo? Ha? Ha? Lechon. Ikaw, Ryan, ano unang hinahanap mo kapag handaan? Oo, ano? Lalaki. At ikaw naman, Kuya Glenn, ano unang hinahanap-hanap mo pag nasa handaan? Lumpia o Shanghai? Okay. So, ayun. Napag-usapan din lang ang lumpia. Pag-usapan na rin natin ang tungkol sa lumpia na talaga namang isa sa number 1 na madaling maubos pagdating sa handaan. Ikaw ba, Juju, pag handaan nakakailan ka ng lumpia? Nakakarami ka ba?
Lagpas isang dosena? Hindi naman. Wow, mahina ka pa sa lagay na yun. Talaga? Oo. Ikaw, Kuya Glenn, nakakailang kang lumpia sa handaan? Marami ka ba? Kasi ako, pag masarap ang lumpia, oh my God, kahit yung isang bilao, kaya kong ubusin sa takaw. Kaya ayun, 6 lang. 6 na balikan. Tapos, 20 na take out kay Ryan. Yung mahaba, Ryan, ano? Yung mahaba. Diba? Yun yung masarap eh. Lumpia ang pag-uusapan natin ngayon. And ang ating mga kapanayam ay may-ari ng isang lumpia business na ang tawag ay Lola's Lumpia to the Republic. Bakit kaya Lola's Lumpia to the Republic? Ating mga kapanayam, ang owner ng business na ito, walang iba, kundi si Ma'am Winona Lumage. Ma'am Winona, welcome to the program and good morning po sa inyo. I do hope you're doing okay. Good morning. Good morning po, Sir Ramcy. Okay. Thank you po for this opportunity. Okay. Ma'am Winona, lumpia business. Wow, it's a wonderful idea. Kasi bihirang-bihira ako nakakakita ng business na lumpia ang businesses nila eh. Usually, ang mga business nila either pasta, mga barbecue, yung mga ganyan. Pero lumpia, which is a staple sa Filipino food, ngayon lang isa sa una kong narinig itong business ninyo na ganito. When did it start? And why lumpia ang inyong napiling business? Actually, sir, before the pandemic, gusto ko na po talagang pasukin yung lumpia because our family, lalo na yung lola ko po, masarap po talaga kami maglumpia. But hindi po namin siya pinprioritize kasi syempre po may trabaho. Pero nung nagkaroon nga po ng pandemic last year, nagkaroon ng ECQ and lahat po tayo nasa bahay, no? So, there was a day na my grandma, she cooked lumpia. That's her special recipe, yung vegetable lumpia. Kasi iba po siya, wala po siyang toge. And pinost ko po siya sa Facebook. And takam na takam ako kasi I haven't had her lumpia in a long time. So, ang dami pong nag-like, ang dami pong nag-message, and yung mga iba ko pong friends and family, umorder po sila. Hindi ko naman po in-intention talaga na seryosohin siyang i-business. Tapos natuwa po ako kasi ang dami pong nasasarapan, ang dami pong nag-enjoy ng lumpia, and nakakataba rin po sa puso. So, we decided to just continue it as a business. And una po, pinapost lang po namin siya sa mga Facebook groups, until came a time na, ayun po, after 1 year, we're still continuing the lumpia business. Wow! Congratulations! Nagsimula lang pala sa isang simpleng Facebook post and nagtuloy-tuloy na siya doon sa etong business na ito. How was it doing a business that involves lumpia? And we all know Filipinos love lumpia. I think po it's pretty good kasi marami pong naiintriga po dun sa lumpia namin kasi hindi po siya yung kilala na toge. That's what Filipinos usually know, yung mga ubod. But this is a different take on lumpia. But I was surprised na meron po palang nakakakilala rin ng ganung klaseng lumpia na niluluto po namin. Kasi meron pong isang customer po kami na nag-comment po siya na sabi niya na, this is how my grandma makes lumpia too, for menindal, for merienda. So, I was surprised po, and that's really what I want to show to people na kaya ko po siya pinangalan na Lola's Lumpia is because we want to feel our grandmother's love through food. Kasi usually po, ang masarap magluto yung mga nanay natin at yung mga lola natin. Mismo. Totoo yan. Lolas are the best pagdating sa lumpia. Opo. Kaya, ayun. Wow. So, anyways, eto, it started out as the recipe, the secret recipe of your grandmother. And then, anong reaksyon ng lola mo nung ginawa nyo na siyang business? Actually, nandito nga po siya noon nung last year, nung pandemic. And masaya po siya kasi, although sabi niya ayaw daw po niya sumikat. Sabi ko po kasi ilalagay ko yung mukha niya, parang pampangasbes. Diba? Pero natuwa po siya kasi marami pong mga bata na nakakakain po ng gulay because of the Lola's Lumpia. Kasi crunchy po siya. And
halos hindi naman nila halata yung nasa loob eh. So, medyo matamis-tamis. And the children, some of them, they really eat vegetables. And sobrang hirap pakainin ng mga bata ng gulay. I And, totally agree. Diba? Because of the lumpiang gulay, nakakain po yung mga bata ng lumpiang gulay. Tontuwa po talaga ako kasi ako rin nung bata ako, hindi ako makain ng gulay. But eto ang naging reason mo para makakain ng gulay. Tama po ba? Opo. Yes. Nice. So anyways, Winona, with this, syempre, nagkaroon kayo ng lumpia business. Things are doing great and I saw the improvements from, of course, ito may mga pakete na, nagkaroon na ng branding and all that. Right now, with the business that's doing good, ano pa ba yung mga ibang nangyari within the past year? How fast were the improvements and how fast were the developments dyan sa business ninyo? Actually, thankful din po kasi ako sa kapatid ko because of we were together last year and, I decided to sell it and we were helping each other to sell it. Siya po yung usually nasa marketing, siya po yung usually na tumutulong gumawa ng Facebook page. Hindi po kasi ako techie. So, medyo siya po yung talagang tumulong sa end na yon. And because of that, our tandem, people say mga family po is, we have a good tandem. And because of that, parang una po sa family and friends, then neighboring mga villages, and then umabot na po sa Facebook ads. So, doon po kami medyo nakilala ng gusto po sa Facebook. It's because of that strategy that we did. Okay. Facebook ads. So, talagang malaki ang naitutulong ng Facebook ads in terms of selling your product online. Yes po. Malaki rin po tulong ng Facebook ads. Okay. With let's talk about the Facebook ads. Kasi Facebook ads is medyo pricey. Kamusta ang balik ng Facebook ads doon sa business ninyo? Maganda po. Pag masipag po kami sa pag-reply, talagang maganda po yung balik. More than times 10 po yung balik. Although hindi naman po kami naglalagay ng sobrang malaking budget, but kasi may limited capacity lang rin po naman kami sa paggagawa ng lumpia as of now. But steadily and gradually, nakukuha rin po namin yung interest ng tao and also yung steady and gradual growth ng lumpia. Kasi ayoko rin naman po biglain because the quality might suffer, diba? So, ayun po. Slowly but surely, ika nga nila. Yes po. Okay. Now, with of course, the business that you have right now, grabe, nakita natin, Facebook ads helped out. What are the other marketing strategies that you do para ang business ay lalong makilala ng tao? I believe po na pinaka-maganda po yung organic growth to your family and friends and recommendation. Actually, I haven't dwelled dun sa mga ibang strategy sa marketing. Pero as of now, yung alam ko pa lang po is to really try to satisfy your customers. Because pag nasatisfy po yung customers nyo po, natuwa po sila sa inyo, hindi lang po sa food, pati po sa service, sila na po mismo ang magre-recommenda sa mga kaibigan din po nila. And that's how you'll start to gain their trust. I see. Matanong ko lang, Ma'am Winona, let's talk about your grandma who did the recipe. Anong province ninyo? Problems po nung una, last year sa I mean, province pala. Province. Province. We're from Quezon po, my grandma. Oh, I see. So, Quezon sa Infanta po. So, ibig sabihin, etong recipe na ito is a native recipe ng Quezon, Infanta? I'm not sure po of that, but this is just some recipe na my grandma did. Actually po, to give you a little bit of background, my grandma is also managing a restaurant dati back in the 1970s. So medyo hindi pa po ako pinanganganak doon. Pero in Guam, she used to manage a business called Sakura. And may 5 po siyang anak, kasama na po doon yung mom ko. And being a mother, she was able to really manage a restaurant in Guam nga po. And nakatulong rin po yan sa pagpapalaki ng kanyang mga anak, including my mom. And yung experience niya po sa pagluluto, sa food sanitation, sa food safety, talagang tinuturo niya po sa amin yun. Actually, before, nung bata ako, pinapatulong po ako ng lola ko sa paggagawa ng lumpia.
sa pagpipil ng wrapper, sa sa slice ng mga safe to slice na vegetables. Kaya talagang lumaki po talaga ako sa lola. Laki po talaga ako sa lola. So, yun po yung isang sa akin yung lumpia, parang nostalgic po sa akin yung lumpia. I see. Parehas pala tayo, ma'am. Kasi ako laking lola din ako eh. And I know kung paano mag-alaga ang mga lola. Ibang klase yan. Talagang pagdating sa pagkain, wala ka na masabi. Dahil talagang ang sarap magluto ng mga lola. Ang sarap po. Diba? Yes. Mga native na mga lutuin from lumpia, yung mga tinola, they have their own style and recipe na fried chicken. Kanya-kanya pero ang sarap eh. Diba? That's something na may pagmamalaki natin sa mga lola natin eh. And ayun, nabanggit mo na rin naman yung problems during the start of the business. What were those and how did you overcome those problems? One of the first few problems po nung when we started the business ng ECQ, it's a blessing siguro. Naging magandang timing din po yung pandemic noon, although of course we don't wish to have a pandemic. Pero kasi po yung tao is bored po sila sa bahay. So maraming naghahanap ng bagong pagkain, magpa-deliver. So malaki po yung sales from organic sales without doing Facebook ads. But ang naging problem po is last year, sobrang strict po. And pagpasok po sa palengke is only once a week. Kasi per barangay po yun eh. So how did I put a solution to that problem is we were so fortunate to meet someone who can supply the lumpia without us having to go inside the palengke, which made us have no problems when it comes to supply of raw vegetables. So yun po yung isa po sa mga problems na na-encounter po namin. And of course, habang dumadami po yung orders and bago rin po ako sa ganitong klaseng parang business, minsan nagkakaroon po ng lituhan sa sa pag-dispatch ng orders. But through experience, we learn how to put a system to prevent those parang mistakes when it comes to dispatch of orders. So, ganun pala yung ginawa ninyong sistema. One more question, kasi your product involves vegetables. Di ba dumating yung point last year na ang mahal-mahal ng gulay? So, Yes, how did you adjust to that? To be honest, we made a small price adjustment, pero we didn't, just to cover up for the inflation of the gulay. But that's it. Hindi namin, other business we can advertise or focus on lumpiang Shanghai instead. Pero we didn't do that. We focus equally on lumpiang Shanghai and gulay because we also want to help the farmers in a way to sell their products, to sell their raw vegetables. So, minamarket ko pa rin po. And luckily, okay naman po, kahit nagkaroon ng price increase dun sa gulay, nag-decrease ng konti, but it's still good. And I think naintindihan naman siguro ng inyong mga customers, especially regular customers. Everybody knows na talaga ang grabe yung presyo ng gulay, especially nung time ng November, December. Yes po, because of the typhoon. Oo, yun yung pinaka-grabbing moments nung presyo pagdating sa gulay nung time na yan. But of course, syempre na-overcome natin lahat yung mga yan. Right now, what are your plans for this business that you have? That's a good question po. Right now, I'm studying about different modes of expansion. Sa totoo lang, there's many different pathways na we can take. Pwede po sa grocery, pwede pong ipa-franchise and everything. Pero sa ngayon po, I'm taking seminars para online seminars para mapag-aralan po kung ano yung best course available, and pinag-uusapan po namin yan sa family. So it's a family thing kung tutuusin itong business na ito ngayon. Okay. We know na, if I may ask, before the pandemic, what keeps you busy bago mo na itayo yung business na to? Before po, I used to work in the family business, and at the same time, I play a lot of sports. I play sports a lot. Mahilig po ako mag-tennis. So madalas po ako mag-exercise and maging physically active. I see. Okay. So, vegetables is one of those things na talagang kailangan, especially sa kagaya mo na active. Talagang kailangan ng veggies. Now, let's talk about the products. Of course, iba-ibang klaseng lumpia ito. Tell us some short description of the products that you're selling. Okay, so our pinaka best-selling product po is
the special lumpiang gulay. Although right now I'm trying to change the name to Marikina's Best Lumpia, but it's still for me to decide kung which one po is we're gonna stick with. But this lumpia is made with, although sinasabi na rin naman po namin sa Facebook, so wala naman pong secret kung ano po yung ingredients. Meron po siyang konting ground pork and shrimp, and meron po siyang different array of vegetables like potatoes, kalabasa, meron po siyang cabbage, so, and carrots. So it's really complete po yung ano niya, yung kulay ng gulay. So it's really healthy. That's what I love about that gulay. And masarap po siya dun sa kasama naming suka. And we also have meatless lumpia na lumpiang gulay. The difference with this one is meron po siyang cauliflower added, and wala po siyang totally na meat for people who are allergic to shrimp, for people who don't choose to eat baboy. Meron din po kaming meatless option. And we also have our best-selling rin na lumpiang Shanghai. And what I love about this lumpiang Shanghai that we have is wala po kaming MSG. Yung iba po naglalagay po ng mga gulay para dumami, pampadami, or para dumami yung mixture. Kami po wala pong ganun. It's all just made from the labor of love and sa paghahalo. Kaya po masarap po siya kahit walang MSG. Marami pong nasasarapan doon sa lumpiang Shanghai. Lalo na po mga bata. Also, we also have chicken katsu. But kaya may mga nakakagusto rin po doon. Usually for the kids naman. So, kasi this is my mission po for Lola's Lumpia eh. I want product line na meron pong kakainin si mom, si dad, meron din kakainin si ate, si kuya, at meron din kakainin yung mga bata. Because my mission po with Lola's Lumpia is we want families to eat together. Kasi hindi na po masyadong nangyayari yan sa ngayon. But now with the pandemic, everyone's at home. We want to provide food na the whole family will enjoy. I love that. And magkano ang per pack ng mga lumpia ninyo? So for the special lumpiang gulay, it's 250 po per pack. And then for the meatless, it's 220 per pack. And for the lumpiang Shanghai is 149 per pack. So all of these po are handmade. Wala po kaming machines or anything like that. These are all quality ingredients that we use. And I'm proud po to be able to give that po to the customers. Okay. Eto kasi handmade ito eh. This is homemade na talagang hindi ito yung processed eh. In a span of a day, how many lumpia can you produce? In a span of a day, maximum po is around 2 batches. So that's around 250 to 300 pieces of lumpiang, what do you call this? Shanghai. Lumpiang gulay. But for the Shanghai, madali naman po siyang i-mix. More of sa pagbabalot lang. It's the laborious one. So, grabe Ilan kayong gumagawa nito? Sa ngayon po, meron po kaming team of, including me and my sister, and yung mga, we have a cook po na sa bahay. We're in a team of 4 to 5 po. Kasama na rin po yung procurement, 5 po. Grabe Talagang you can say that these products are made with love. Kasi ito, sa totoo lang, mas ibang klase kasi kapag ang produkto handmade. Kumbaga, iba yung feel eh. Mas feel mong gawang bahay eh. 'Di ba? Parang ito yung mas ramdam mo yung luto ni Lola pag ganito na handmade siya. So, ganun ang presyo ng mga packs. Ilan pala ang laman ng isang pack? Sa isang pack po, for the lumpiang gulay is 12, and for the Shanghai is 16. Okay. So, malalaki po siya. So actually, pag sinama po sa kanin, medyo nakakabusog na po yung 3. Pag pinapak, kaya ang 9. Kasi naka-9 po ako nung kinain yung okay. So, etong homemade na sausawan nito, kasama na rin for every order? Opo, kasama na rin po. Okay, that's nice kasi hindi makukompleto ang lumpia kapag walang sausawan eh. Very important yan. And by the way, we were flashing some other products that you sell. If I'm not mistaken, may mga seafood din kayo? Tama ba? Yes po. Actually, just recently, I decided to also have delicious crabs, because like I said po, our province is in Infanta, Quezon, and masarap din po yung crab sa Infanta. So I decided to cook delicious crabs po for anyone who wants to order, and masarap po talaga rin yung crabs namin kasi yung sauce talagang
Yung sauce pa nga lang ulam ni. Okay. Ay nako, parang ang sarap-sarap. Nakakatakap tuloy sa picture. Usually, itong mga crabs and yung mga, parang may mga shrimp din yata. How much ang isang tub nito? Depende po sa sa flavor kasi po depende po sa ingredients per what do you call this? Per menu. It ranges po from 1.3 to 1.5. But 1 kilo na po siya na cook. Oh, okay. At least malaki-laki na yun. Yung 1 kilo, marami-rami na yun. Siguro that's good for 3 to 4 people, if I'm Yes not po. mistaken. Yung Okay. 1 kilo, 4, busog na po kami nun. Oh, yun. Tama-tama. Kasi nung nag-photoshoot po kami, kinain po namin after. So, ang sarap po mag-photoshoot. So, ibig sabihin, yung mga photos na yan, na pina-flash natin, kayo rin ang umubos. Yes po. Okay yun na. So, eto, napansin ko yung isang crab parang may nakabudbud sa kanya. What do you call that? Is it yung garlic po? Usually Oo. there's one with garlic and then there's one with the salted egg. Oh, I see. So, salted egg pala yung isa and then yung isa is garlic. Okay. And then dun sa shrimp naman, is it the same na salted egg din and garlic din? Opo, same po. Okay. So, ganun pala ang yung shrimp, magkano naman yung shrimp naman? Na around the same din po. Oh, okay. Around 1,300. Okay. So basically, if I order right now, makukuha ko rin ba within the day in terms of the lumpia? And ganun din ba doon sa mga seafoods natin? Sa lumpia po within the day, usually, most of the time, can get it within the day. Although minsan po, pag paubos yung stock, baka sabihin po namin na the next day na po. For the crabs, at least 2 to 3 days po na in advance so we can source out the fresh seafood para fresh po. Oo, syempre. Iba pa rin talaga pag fresh na fresh at talagang mas masarap kasi talaga kapag fresh na fresh itong mga seafoods natin. Now, I've been seeing great feedback from your customers. Ano yung masasabi ninyo na talagang nagiging reason kung bakit binabalik-balikan at nagkakaroon kayo ng magandang feedback from your customers? I believe po na for the lumpia, as people really like there's a big chunk of the population that they really like the take that we have on the lumpia. And kasama na rin po yung, siguro, trust na rin po because I have my mom's friend, her wife, she orders lumpia from us every now and then. So, kinamusta ko siya nung Christmas. Sabi ko, bakit po you guys like to order from us? And sabi niya po, because of the name na Lola's Lumpia, it presupposes na it's heirloom recipe na galing siya sa lola. And because of that, natatrust din po ng mga mommies yung Lola's Lumpia. Na malinis rin po kasi yung gawa namin. Turo rin po yun ng lola namin. So, yung nakikita ng tao na wala silang doubt dun sa sanitation ng food. So, kasama na rin po yung customer likability and the sanitation. And siguro na po yung nagkataon po na maganda po yung napili kong pangalan na Lola's Lumpia. And okay naman din kasi talaga. If we Filipinos have that soft spot para sa mga lola. Kasi Yes, talagang in terms of cooking, in terms of caring for us, iba talaga si lola eh. Kaya siguro ang ganda rin ng branding mo dun sa sa iyong ginawang produkto. Now, of course, meron na tayong iba't ibang variants ng lumpia. Are you gonna come up with more flavors or variants ng lumpia? Are you planning to add some more? Tingnan po natin. Nung isang gabi po may napaginipan akong flavor. Tutry ko po kung masarap. Baka mamaya, yun pala ang lalong magpa-boom sa business, yung napanaginipan mo. You can never tell, di ba? Diba? So, Winona, congratulations to the business. Could you kindly invite everyone na umorder na ng inyong mga products? Yes po, to everyone po who's around Metro Manila, you guys can order our products at Lola's Lumpia. We are based in Marikina. However, there are also ways na we can make the deliveries cheaper for you if you're mas malayo po. For the crab naman po, as far as Dasma, may umorder po. So, it can get there. Delicious pa rin naman po yung pagkain. You can contact us po in our Facebook page at Lola's Lumpia. You can type Lola's Lumpia CO sa dulo and you can see us po in there. And for the crabs naman po, our Facebook page po is Crabbing Satisfied.
So that's capital na crab, dash, and then ing, satisfied. Okay yun I like the name. Parang craving / crab pinagsama. ang witty nun, gusto ko yun Gusto ko yun, ang galing. So, Winona, thank you very much for the time. Any advice to all the other people? Kasi marami nakikinig sa atin, nagbabalak din na magtayo ng mga businesses nila. Yes po, actually, this is my passion. I want to share to people na I want to empower din mga tao na magtayo din po kayo ng frozen food business or food business, lalo na marami naman pong masarap nagluto dyan. It's all about just being able to try and go for it. Wala naman po masyadong mawawala sa atin and mura lang naman po mag-start ng online food business. And ang tip ko lang rin po is wag po tayo magpapa-discourage. May mga month talaga na mahina ang business, but just keep posting your food products and it will take off. Okay. I totally agree with you on that. Never give up. Kumbaga, push lang ng push. Diba? So what are the biggest things and biggest lessons that you've learned in starting this business? The biggest lessons po that I learned is una po yung sa perseverance, and then second also how to keep your calm and cool when you're providing to your customers. You have to provide them with care and love. Minsan busy tayo, so minsan wala tayo sa mood, pero we still have to, be caring to the customers the way we speak to them always. And also, with our family naman, always communicate with them all the problems that you're encountering with my sister. So good communication is the key, especially when you have a partnership. Okay. So, Winona, thank you very much for the time and syempre, good luck. Sana marami pang maganda mangyari dito sa iyong business na ito. Of course, Lola's Lumpia and Crabbings na natuwa ako dun sa name. Of course, syempre, sana mas marami pa makatikim nito because I can feel that you made this product with love. Dahil nga handmade, homemade, iba yung pakiramdam kapag ganun. Mas masarap talaga pag ganun. So, anyways, Winona, thank you very much. Mag-iingat ka and more power to your business. Thank you din po, Sir Ramcy. Thank you po sa DZXL. We're happy to have you. Ayan po, si Ma'am Winona Lumagi ang may-ari ng Lola's Lumpia to the Republic. At ito yung crabbings na talaga namang pwede nyo na pong subukan. Umaabot naman pala ng malayo. Nakakarating pa ng Dasmariñas all the way from Marikina. So, ibig sabihin, malayo na nararating ng business na ito. So, pwede natin gawin yung mga ganyan. 'Di ba? You can never tell. Baka mamaya yung simpleng recipe na ginagawa ng inyong mga magulang, yun pala ang magpaangat sa inyong buhay. You can never tell. Kaya it's never too late to start a business right now. So sa inyong lahat, magbabalik pa ating programa. Oras natin, 11:39. DZXL Business as Usual. Ang oras ay hatid sa atin ng PCSO. PCSO, walang humpay na malasakit. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya, New White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. boom, puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karamdaman ba ang problema mo? Subukan ang bago Santon Plus Gold. Santon Plus Gold. Mas pinalakas, mas pinahusay, mas pinagaling. Makatutulong sa paglunas sa mga pamamaga, bukol at iba pang karamdaman sa iyong katawan. Santon Plus Gold. Mabibili sa mga butika. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitaw na to the max. Star Wax, ang #1 floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ang tubig, balikin tabang sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitaw na to the max, max, max.
Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Kung trabaho ang hanap mo. Magandang araw! Sa mga nag-aabang ng trabaho, narito na ang job opening sa Radyo Trabaho sa DZXL 558. Sa Metro Manila, ang St. Emilion Manpower ay nangangailangan ng mga sumusunod. Utility and Production Helper. Male, at least high school graduate, with or without experience, willing to be assigned at Admiral Las Piñas. Female sorter, at least high school graduate, with or without experience, willing to be assigned at Admiral Las Piñas. Electrician, with experience, with NC2 certificate or certified electrician and willing to be assigned at Admiral Las Piñas. Kung kayo interesado, maaari kayong tumawag sa Radyo Trabaho hotline 8882-2370 o sa aming textline 0967-372-9014 o magpadala ng inyong updated resume sa aming email address na radyotrabaho@gmail.com. Para sa karagdagang impormasyon at iba pang job openings, maaaring bumisita sa aming website, rmn.ph at Facebook page RMN DZXL 558 Manila. Ako po ang inyong boss Ramcy Tirona at dito sa Radyo Trabaho, abay trabaho lang. Walang personalan! Kaibigan, narito ang DZXL Radyo Trabaho. DZXL Radyo Trabaho, DZXL ang inyong gabay sa hanap buhay. Basta tungkol sa trabaho, dito lang yan pag-uusapan sa Usapang Trabaho. Trabaho lang, walang personalan. Matsada na tayo ng ating mga balita. Caloocan City Mayor Oka Malapitan at DepEd Yusek kinasuhan ng graft sa Ombudsman. Alamin natin ang detalye mula kay XL Radyo Nuevo, DK Zarate. DZXL Radyoman Report. Sinampahan ng kasong paglabag sa Anti-Graft and Corruption Practices ACA si Caloocan City Mayor Oscar Malapitan, dalawang opisyal ng lungsod at Undersecretary ng Department of Education kaugnay sa ma-iskandalong pagbili ng alkalde ng dispalinghadong tablets para sa online class ng mga estudyante na nagkakahalaga ng 320 million. Ang nagsampa ng reklamo ngayon lamang dito sa Office of the Ombudsman ay sina City Councilor Christopher PJ Malonzo, Marilu Nubla at Alexander Mangasar. Kasama rin sa mga kinasuhan ng katiwalian sina DepEd Undersecretary Aline Del Pascua, City Treasurer Analisa Menjola, BCN Awards Committee Chairman Engineer Oliver Hernandez at supplier ng substandard tablets na si Analu Palyarca, Senior Project Officer ng kumpanyang Cosmic Technology Incorporated. Sabi ng complainant, nagsabuatan ang mga respondent para linlangin ang publiko sa tunay na nangyari sa pagbili ng overpriced gadget na kalaunan ay hindi naman magamit sa online class ng maraming estudyante sa lungsod. Kinwestiyon din ng mga konsehala ang kawalan ng public bidding sa pagbili ng daang-daang milyong pisong tablet na lantarang paglaban sa procurement law ng pamahalaan. Ayon sa mga konsehala, ang mataas na uri ng Jerry Mobile Superior Radar Deluxe 2 na nagkakalaga lang ng 3,299 ay pasok sa Technical Specification Division of City School. Subalit, mas pinili ng mga kinasuhan ang mahal. Subalit, out-model na basura ang kalidad. Sa kanilang demand ay nananawagan ang konsehal sa ombudsman na panugutin sa kasong katiwalaan si Malapitan at apat na iba pang upang mabigyan ng katarungan ang mga mamamayan ng lungsod sa pagbili ng mahal, subalit basura umano na tablet quality. Kasama mo sa Office of the Ombudsman, Radyo Nuevo, DK Zarate Tatak Armin, DZXL 558. Mas maraming deboto pumasok ngayong unang Miyerkules ng Hunyo sa Simbahan ng Baclaran. Kasama naman natin sa balita, XL Radyoman 8, Mike Guyagoy. DZXL Radyoman Report. Radyoman Ramcy, mas tumami ang pumasok sa Simbahan ng Baclaran ngayong unang Miyerkules ng Hunyo. Base kasi sa pagtayaan ng mga nagtatanod na security guard ng Baclaran Church, aabot sa 2,000 deboto ang pumila. Ito ay mula pa kaninang alas 5 ng umaga. Ito ay para naman na makadalo sa unang misa kaninang alas 5:30. Ito ay pinangunahan naman ni Father Rufino Makasait. Ito ay sa kabila naman ng 30% lang na pinapayagan na venue capacity ng simbahan.
Mahigpit naman na binantayan ng mga pulis ang pagkukumpulan sa harap ng simbahan at binantayan din ang pwedeng paghambalan sa mga kalsada ng mga nakamotorsiklo, nakabisikleta at yun din ng mga vendors. Mahigpit naman sumunod ang ating mga kababayan sa tinatawag na minimum health protocols upang maiwasan ang awahan lalo na't mayroon pa ring pandemya. Kasama mo sa Baklaran, Radyoman 8, Mike Buyago Tatak Aremen, DZXL 558. Ilang lugar naman sa Samar at Eastern Samar nawala na ng supply ng kuryente dahil kay Bagyong Dante. Kasama natin sa balita, XL Radyoman 3, Silvestre Labay. DZXL Radyoman Report. Apektado na rin ang dalawang transmission line facilities na nagsusupply ng kuryente sa lalawigan ng Samar at Eastern Samar dahil sa pananalasa ni Bagyong Dante. Sa ulat ng National Grid Corporation, mula kagabi hindi na available ang Paranas Kinapundan 69 kV line at Calbayog Bliss 69 kV line. Tiniyak naman nito na magpapatupad ng inspeksyon at restoration sa mga bagsak na linya sa sandaling humupa na ang sama ng panahon. Paliwanag pa ng NGCP, ang pagkawala ng supply ng kuryente sa lugar ay posibleng dahil sa affected transmission facilities ng NGCP o di kaya ay sa distribution facilities ng local distribution utilities o electric cooperative. Sa ulat kasi ng Pag-asa, nagkaroon ng initial landfall kagabi sa sulat Eastern Samar si Bagyong Dante at mula pang naglandfall sa Katayngan, Masbate. Kasama mo sa NGCP, Radyoman 3, Silvestre Labay, Tatak, RMM, DZXL 558. Samantala, meron tayong ipapasok na flash report mula kay XL Radyoman 9, DK Zarate. DZXL Flash Report. Okay, nawala si Radyoman DK. Ating balikan maya lamang konti si Radyoman DK Zarate. Samantala, tayo po ay napapanood ng live sa ating Facebook page, RMNDZXL 558 Manila. At sa YouTube, mag-subscribe na sa aming channel, DZXL 558. Para hindi po kayo mahuli sa ating mga balita at syempre sa ating mga programa na inyong mapapakinggan at mapapanood sa ating mga Facebook page. At ganun din sa ating YouTube live. So anyways, dumako naman tayo sa iba pang mga balita natin. Okay na ba tayo, Rai? Okay na tayo. Ito. Sige, tayo po'y maghanap buhay muna po. Oras natin, 11:49. Basta tungkol sa trabaho, dito lang yan pag-uusapan. Sa Usapang Trabaho. Trabaho lang. Walang personalan. Nandito na ang programang maghahatid ng tunay na kalinga sa bawat mamamayan. Halina't sabay-sabay natin tutukan ang programang maghahatid ng tunay na kalinga sa bawat Pilipino. Hatid ay serbisyo publiko mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Ito ang Radyo Kalinga, hatid ng PCSO. Tutok na tuwing Miyerkules alas 3:30 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapanood din sa pamamagitan ng Facebook Live, sa YouTube Live ng DZXL at sa Signal TV Channel 309. Ito ang Radyo Kalinga. Sa PCSO, walang humpay na malasakit. Kaginhawaan, kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. DZXL Radyo Trabaho. DZXL Ang inyong gabay sa hanap buhay. Muling nagbabalik ang ating programa. Ito ng flash report ni XL Radyoman 9, DK Zarate. DZXL Flash Report. Radyoman na Ramcy, 5 beses na nga naglandfall itong si Bagyong Dante, kung saan itong panglibang landfall niya ay sa bahagi ng San Agustina, Romblon, kaninang mag-aalas 9 ng umaga. Yung mga unang bumagsak itong nasabing bagyo, partikular itong sa may bahagi ng Eastern Samar, kahapon yan, kagabi. Tapos sinundan siya netong second landfall niya sa Masbate ng alauna ng madaling araw. At yung pangatlong landfall niya bahagi ng Masbate. At kanina nga sinundan ito ng pang-apat na landfall alas 8 ng umaga. Kasabay nga niya na ay nakaka-apekto na rin kahit paano dito sa iba pang panig
ng bansa ang nasabing bagyo. Kasama mo sa Pag-asa, Radyo Nuevo, DK Sarate Tatak Armen, DZXL 558. By the way, sa lahat ng mga nakikinig sa atin, lalong-lalo na sa mga estudyante, tayo po, ang RMN Foundation Incorporated, ay nangangailangan ng mga interns. Ang kailangan po natin ay social media intern, isa, at communication intern. Kung kayo po ay interesado, ipadala nyo lang po ang inyong resume sa RMN Foundation at rmn.ph. Yan po yung email address. At sa subject, pakilagay nyo lang po ang internship position na inyong papasukan. Either social media intern o communication intern. Ang deadline for submission of resumes ay hanggang June 18, 2021 alas 5 ng hapon. At preferably po, yung mga hinahanap po natin mga interns ay taga Metro Manila. So, Rai, okay pa tayo? Ayan, tutuloy pa natin itong ating mga balita. Ayan. So, anyway, sa lahat ng mga tagapakinig natin, again, maraming salamat po dun sa mga nakinig po sa atin, sa ating panauhin kanina. Thank you very much. At mukhang may ipapasok tayong flash report, saglit lamang. At eto, ating pakinggan ang flash report mula kay XL Radyoman 11, Eman Mortega. DZXL Flash Report. Radyo Ramcy, inihayag ngayon ng IATF Sub-Technical Working Group on Data Analytics na umaabot sa 50.8% ng bilang ng mga dapat mabakunan ng ikalawang dose kontra COVID-19 ang hindi sumipot para tumanggap ng kanilang bakuna. Ayon kay Dr. John Wong ng IATF Sub-Technical Working Group on Data Analytics, ito'y base sa nakuha ng datos mula buwan ng March hanggang May 29. Mula sa 2,125,788 na tumanggap ng second dose, nasa 1,046,886 lamang ang bilang ng naturukan. Hindi naman masabi ng doktor ang dahilan kung bakit hindi sumipot ang nasa 1,078,902 na mababakunahan sana para sa second dose. Dagdag pa ni Dr. Wong, kanila pa rin naalamin ang impormasyon mula sa Department of Health at mga lokal na pamahalaan. Samantala, Radyo Ramcy, pinangunahan ni Manila Mayor Isko Moreno ang pagbibigay ng Safety Seal Certification sa pamunan ng Robinsons Place, Manila. Kasama ng alkade sa nasabing aktibidad, sina DTI Secretary Ramon Lopez, DILG Yusek Jonathan Malaya at Vice Mayor Hani Lacunapangan. Sa pahayag ni Mayor Isko, nagpapasalamat siya sa ginawang hakbang ng pamunan ng Robinsons Mall sa pagkuha ng Safety Seal Certification bilang patunay na nakakasunod sila sa inalatag na health protocols ng gobyerno para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Dagdag pa ng alkalde, isang malaking hakbang ito para ang ibang may negosyo o establishmento ay tumulad din sa ginawa ng nabanggit na mall para maging ligtas ang publiko laban sa virus. Paraan din ito para unti-unti na makabangon ang ekonomiya sa lungsod ng Maynila. Kasama mo sa lungsod ng Maynila, Radyo Man 11, Eman Mortega, Tatak RMN, DZXL 558. At yan ang kabuuan ng ating mga balita dito sa ating programa. Siyempre, maraming salamat po sa inyong lahat. Susunod na ang RMN News Nationwide kasama si Radyoman Jenny Pahilanga at Radyoman Rod Marcelino. Ako po ang inyong boss Ramcy Tirona at dito sa Radyo Trabaho, abay trabaho lang. Walang personalan. Oras natin 11:54. Basta tungkol sa trabaho, dito lang yan pag